Good morning guys! Dito tayo sa Sport Baler. Ang ganda dito. Welcome to my YouTube channel. Ang ganda dito mga gandang mga wheel. Grabe oh. Pahibas na. Parang marami ritong GT. Hindi ko nadala yung yung fishing rod. Grabe rito, sayang yung fishing rod ko sa Palagay ko marami ritong mga GT. Salamat sa mga suporta sa aking YouTube channel. Ang ganda dito mga guys. Fish sport. Palagay ko maraming isda dito. May fish cage pa. Ang ganda. Hanggang dito na lang guys.